Good evening YouTube, I'm back again for another video, and first, legal stuff. This video is not for kids. This video does not promote buying the thing in the video. This video is not for people under the age of 13. I made this toy a video to document the existence of the toy. This channel is not for kids. Yes. This channel is not for kids. And this video is gonna be a Linggo ng Wika special. Yes, this is gonna be a Linggo ng Wika special. So I'll be talking in Tagalog or in Filipino. So let's do this. Tadan! Bawal ang mga bata sa YouTube. Ang bidyong ito ay hindi para sa mga bata. So magandang gabi po YouTube. Nagbabalik ako sa isang bagong video at tayo titingnan natin si Optimus Prime. Oo, si Optimus Prime, ang pinuno ng mga Autobot. Yes. So si Optimus Prime, ang titingnan natin ang aking unang henerasyon na Optimus Prime na laruan. Ito siya ngayon ang talagang vintage o henerasyon 1 na unang henerasyon na Optimus Prime ay ito at saka itong kanyang hinihilang trailer o yung kanyang hinihilang bagahe. Okay? So ito siya sa kahon. Ang itsura ni Optimus Prime sa kahon ay ito. Pagbagong-bago siya nung linabas siya nung 1984. Ito yung kanyang itsura. As itong laruan na to ay mula rin sa 1984. Tapos linabas siya, ilang beses din siyang linabas, maraming beses siyang ulit na tininda. So yung isang beses nung tininda siya, ganito yung itsura niya. Yan, ang itsura niya ay ganito. Iba yung kahon, kung makikita nyo, ibang-iba yung kahon. Nung una siyang linabas, ganito yung kahon niya. Nung linabas siya nung ika 25 anibersaryo niya, ito po yung kanyang box. Ito ang harap ng kahon. Ito ang likod ng kahon. Yan. Bumili ako ng ganito para kunin yung mga nawawalang mga sandata at mga ibang bahagi o parte nitong aking henerasyon ng Optimus Prime. So si Optimus Prime, siya ang pinuno ng mga Autobots. Ang mga Autobots, ang mga bida o mga bida dun sa palabas na the Transformers. Ang laruang Optimus Prime, inungkat ng mga Amerikano ng kumpanyang pangalang Hasbro. Inungkat nila mula sa Japan, sa Hapon yung laruan. Tapos nung ginawa siyang Transformers, binigyan nila ng bagong mga pangalan. Ang pangalan ni Optimus Prime nung bago siya iungkat mula sa Japan ay si Convoy. Oo, si Convoy. So paano i-transform si Optimus Prime? Madali lang. Bago pala, ito ang kanyang isang side niya. Ito ang kabilang side niya. Ito ang harap. Ito ang taas. Ito ang likod. Ito ang ilalim. Okay. So paano siya i-transform? Ang madali lang yan. Transform yan. Baba mo yung paa. Yung mga legs. Tapos itaas mo yung mga paa. Ganyan. Tapos ilabas mo ang mga kamay, ang mga braso. Yan. Tapos itaas mo ang kanyang ulo. Ngayon, bubuksan mo ang kanyang harap at andun nakatago ang kanyang mga kamay na nakasuntok ang pwesto. So ayan, itong mga kamay na to ay hindi ito talaga dito sa aking unang henerasyong Optimus Prime, kundi mula dito sa 25 sandali lang po. Yan, wala na yung motor. 25th anibersaryong Optimus Prime. Pero cash naman siya. Tapos ito ay base sa pangalawang labas na kamay ni Optimus Prime, kasi yung una ay medyo maliit, yung unang mga kamay na linabas, tapos gumawa sila ng mas malaki para mahawakan niya ng maayos ang
kanyang mga kamay. So si Optimus Prime ay may 5 gulong na gawa. Itong unang henerasyong Optimus Prime ay may 5 gulong. Sila ay mga gawa sa goma at hindi plastic. Ang likod na trailer o ang kanyang hinihila ay ito. Yan, so ito ang isang gilid niya. Ito yung kabilang gilid niya. Ito ang harap at nalaglag, may nalaglag. Ito ang likod at ito ang harap. Ito ang ilalim. Ito ang taas. So balik muna natin to ba. Napakita ko kaagad sa inyo na hindi pa dapat. Okay. So ganito. Ang baril ni Optimus Prime ay ito. Ito ang isang gilid niya, ito ang kabilang gilid, ito ang taas, ito ang ilalim. So ating isusuot dito sa kanyang kamay, pwede niyang hawakan. Pero dahil medyo may problema yan, madalas pag dinidisplay ko siya ay nakaganyan. Kasi pag nakaganyan, baka masira yung sticker o yung pandikit, yung ano. Okay. O sige, ganito. I-transform natin siya o bubuuhin na natin siya. So ang gagawin mo ay ilalabas mo muna itong mga gilid na to para makatayo siya na maayos. Dalawa yan, magkabilang gilid meron. Okay. So tapos bubuksan natin yung kanyang likod. Tapos yan, para maganda tingnan. Tandali. Baba tayo ng konti. Okay, tapos pag ganyan. Ito itataas mo. Ganito maganda. Taas mo muna yan. Tapos taas mo pag ganyan para hindi masira. Medyo luma ng laruan to kaya nakakatakot at baka masira ko ng di oras. Yan, ito kaya. Ayan. So ayan yung kanyang transformation ng kanyang trailer. Ito si Optimus Prime. May kasama siyang itong trailer ay may 3 bahagi si Optimus Prime maliban sa kanya. Ito ay si Combat Deck at ito naman ay si Roller. Tapos itong si Roller, pwede siyang medyo may sira na ata to. Ngayon ko lang napansin. Kailangan kong ayusin yung spring kasi pipindutin mo lang to, tatalsik na yan. Pwede ka rin maglagay ng ibang mga transformer na Autobot na mula sa Diaclone. Bale, ang Transformers, ang unang taon na yung unang mga robot na lumabas ng unang taon ng Transformers ay mula nga sa Hapon, sa bansang Hapon, inungkat ng Amerikano. Ang pangalan nung mga laruan na inungkat nila ay Diaclone at saka Microman Microchain. So itong si Optimus Prime at yung mga malalaking truck nila sa Autobots at saka yung mga airplano ay mula sa Diaclone na toy line. Okay. So si Bumblebee naman ay mula sa Microman Microchange. Wala lang, dinagdag ko lang. So yan, supposedly kaya yan dapat. Pero mukhang hindi na kasi masyadong maano. Pero si Roller kaya pa yung spring, kailangan ko lang ayusin. So dito mo pinipindot yan. Yan. Dito mo pinipindot yan. So anong kasama talaga ni Optimus Prime? May kasama siya dito kay Combat Deck. Pwede palang gumanyan si Combat Deck. Limiko, kaliwa, kanan, taas, baba, paikot-ikot. Okay. So ayan, ito yung kanyang. Ito may 2 siyang missiles na kasama. Pero sa original, tatlo daw ang kasama. Pero dahil ito nakuha ko ako'y bali yung mga pangalawang may-ari nito. So nung nakuha ko siya, ang nakuha ko lang ay itong trailer, itong kanyang hinihila, itong si Combat, bale syempre kasama si Combat Deck doon. Pagkatapos itong mga sandata niyang mga missile kasama. Tapos syempre si Optimus Prime. So bali ang galing dito sa ika 25 anibersaryo na Optimus Prime, ang galing doon ay ito,
Itong dalawang kamay niya at ang si roller. Tapos si roller, itong pala, may kasama siyang, sabi nila gas tank daw to, pang ng gasolina. Pero sa totoo lang, pang welding daw to. Lagi na pagkakamalan. So itong pang welding na to or pang gas, pwede mo siya ilagay dine. Pwede mo rin siya ilagay dine. At saka pwede mo siya ilagay dine. Yan, so marami siyang bahagi. Pero may kasama pa rin daw siyang hose. Yung hose ko ay mukhang nawawala. Yung pero andito, papakita ko sa inyo. May hose po siyang kasama. Ayan, tapos may hose. Tapos may pang welding. Hanapin ko pa. Tapos dito sa may mga dalawang upuan dito. Pwede kang maglagay ng mga laruan ng Zoids. Yung mga tao-tao ng Zoids. Ay, dito na ata yung aking ano to? Mukhang may natanggal. Ano kaya yon? Mamaya ko na kaya alamin kung ano yun. So pwede kang maglagay ng tao ng Zoid dito. Dito din sa kabila. Yan. Tapos pwede ka rin maglagay dito sa taas ng tao ng Zoid. Oops, nalaglag. Ang liit nga lang yan. Pero parang pwede rin siyang umupo doon kung gusto nyo. Yan. So, ito may kamay pala siyang ganito. Ito may kamay na ganyan. Pwede siyang bumukas-bukas na. Pwede mong may pang-ayos na arm, repair arm, pang-ayos na braso. Hindi ko maisip ang tamang terminolohiya. Okay, so ibalik natin si Optimus Prime. Tingnan natin ulit. Ito ang kanyang harap. Ito ang kanyang likod. Ito ang kanyang gilid. Ito ang kabilang gilid. Ito ang taas. Okay? So, ngayon, buuin natin ulit si Optimus Prime. Gawin natin ulit siyang truck. Okay? So, paano siya gawing truck? Tatanggalin mo muna yung yung kamay, tsaka yung barrel. Pag tanggalin mo yung mga kamay, tapos ibaba mo yung ulo, ikot mo yung ulo. Mo yung mga braso dito. Yung mga yan, tapos isara mo yan. Tapos yung kanyang mga legs, itaas mo, yung kanyang paa, ganyan. So yan, nakabuo na siyang truck. So nabubuo siyang truck. So si Optimus Prime ay nabubuong truck o nabubuong robot. Or pwede natin sabihin nagiging truck o nagiging robot. Tapos ibang kotse, kasya dito. Ito, kasya dito. Pag wala si Roller, nasa na baga si Roller? Roller, ayun. Yan, si Roller. Okay. As nga pala, pwede mo ring ilagay yung ni Roller, yung baril ni Optimus Prime dito. Kaya pew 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 pew. Yan, kaya para pag sinak mo ganyan, para walang nakakalat na gamit. Pwede ka rin siguro maglagay ng mga ibang kotse. Ito, so Maisto na kotse, kasya din siya. Itong mga kotseng mula sa Shell, kasya din. Pero ay, ngayon mukhang masyado siyang malaki. Pero kasya siya. Pwede mo na silang paglaruan. Brum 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 brum. So, buuin natin ulit ng truck itong si combat deck o itong likod na bahagi ni Prime. So, isara mo muna ganyan. Ipasok mo ganyan. At ito palang dalawang ay tumatalsik. Pipindutin mo lang siya dito. Pero mahina na ata yung spring. Yan, pipindutin mo dito. Mahina na yung spring. Yan. Balik natin ulit. Yung tao ng Zoids na iwan sa loob. Yeah, pero walang problema yan. Technique ay ganito muna. Itataas mo, igaganyan mo muna. Tataas. Tapos ibababa. Yan, nabuo na natin. Ito pala yung pwedeng umikot-ikot. Ikot. Yan. Yan. So, buuin natin siya ulit. Yan. Di pa tayo tapos. Ito ay sasara natin ganyan. Okay. Ingat lang. At baka masira. Oh, nga pala. Kalimutan ko. Dito mo pala bubuksan mo tong harap. Nandito yung mga bintana. Dito mo bababa mo tong harap na bintana. Tapos mapasa. Tapos lalagay mo yan. Sasara mo. Tapos si Optimus Prime ay may butas siya dito. May butas tong kanyang trailer. Ayan pala, para malaman yung original
Ayan, may mga laging may nakasulat na Japan o Hasbro. Ayan, 1982. Tapos ito naman ay kakabit doon. Ayan. So, pwede kang maglagay ng ibang ano nga. Ito si roller. Tingnan natin kung tatalsik siya. Oops. Tingnan mo, mahina na talaga yung spring. Pero tingnan natin, tingnan nyo. Ayan. Okay. So, pwede rin tayo magsakay ng ibang Autobot. Pero isa lang ang pwedeng sumakay. Isa lang ang pwedeng sumakay dahil kay combat deck. Isa lang ang pwedeng sumakay. Oh, sira na rin pala to. Ayan. So, yan ang aking review ni Optimus Prime. At ito'y linggo ng buwan ng wika special. Kaya nagtagalog ako. So, babalik ako ulit bukas para sa bagong video o sa susunod para sa pang video. And the next video is gonna be in English. Yes, so, mabuhay po mga Pilipino. Mabuhay. Mabuhay. Mabuhay si Optimus Prime. Mabuhay. Woo! Woo!